Saya ng Paskong Pinoy. Narito sa DWAN 1206 AM. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Sa bawat balita, may koneksyon. Sa bawat isyu, may saysay. Ito ang Balitang Konektodo. Kasama si Cecille Villarosa. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. At ang oras po sa buong Pilipinas ganap ng 6 na minuto makalipas ang alas 9 na umaga. Ngayon po ay araw ng Martes, ika-25 sa buwan ng Nobyembre, taong 2025. May 5 araw na lang na nalalabi ang buwan ng Nobyembre. At ilang buwan na lang ba? 30 days to go. Bago po sumapit ang araw ng Pasko. Ramdam nyo na bang pagkisikip na daloy ng traffic? Ano po? Meron po tayong binabantayang bagyo. Yan po yung bagyong verbena na naglandfall po kahapon ng hapon. Ayon po sa pag-asa, yan po ay tumama sa kalupaan ng Bayaba, Surigao del Sur. Malaman natin yung pinakahuling tracking mamaya nitong bagyong verbena na pang 22 bagyo na pumasok po sa ating bansa ngayong taong ito. Ang sabi po ng pag-asa kahapon, may 1 o 2 bagyo pa na inaasahan sa buwan ng Desyembre bago magtapos itong taong ito. Kaya 23 to 24 na bilang ng mga bagyo ang inaasahan na sa kabuuan na ating naranasan ngayong taong ito. Above normal po yan, above average po yung bilang na yan na mga bagyo, dahil ang average na bilang ng mga bagyo na atin po na tumatama o pumapasok sa Philippine Area of Responsibility ay nasa 20 kada taon. Sobra na tayo ng 2, tapos meron pang inaasahan na 1 o 2 bagyo. Ito po ang programang Balitang Konektodo. Magkakasama po tayo hanggang mamayang alas 10 ng umaga para po sa mga balitang uugnay sa inyo bilang mga Pilipino. At syempre, todo-todo ang pagtalakay sa napapanahong issue. Where do we go from here? Ano po yung susunod na magiging kabanata? Ngayong isa-isa na pong inaaresto yung mga sangkot sa kontrobersiya sa flood control project. Ang susunod naman pong tututukan ng buong bansa ng mamamayang Pilipino ay yung pag-usad ng kaso laban po doon sa mga akusado. Pero yan po ay paunang bugso pa lamang ng mga kaso dahil marami pang inaasahang masasampahan ng asunto sa gitna po ng nagpapatuloy pang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, ng tanggapan ng Ombudsman at ng National Prosecution Service sa maraming mga proyekto po. Libo-libo mga proyekto po yan na iniimbestigahan nitong 3 tanggapang ito. At unang bugso pa lamang ng kaso yung naihain po sa Sandigan Bayan. Sa gitna po nito, paano nga ba tayo makakasiguro na maigagawad ng tama ang hustisya? At yan po ay hindi mauuwi dun sa mga nauna ng kaso ng katiwalian kung saan napalaya po yung mga akusado. Ayon po kay dating Sandigan Bayan Presiding Justice Amparo Tang, hindi sapat yung mga batas at yung mga institusyon na meron po sa ating bansa para matiyak ang pananagutan ng mga sangkot sa katiwalian. Ang pananagutan ay nabibigyang diin umano kapag nagtutulong-tulong ang hudikatura, ang tanggapan ng Ombudsman, ang Commission on Audit, Civil Service Commission, tanggapan ng Pangulo, mga lokal na pamahalaan at civil society organization. Pero dahil umano sa tinatawag na institutional failure, kaya nangyari
ang nakakagimbal na anomalya sa flood control. Akala natin matindi na, no? Yung PDAF scam, yung family scam, yung family scandal. Meron pa palang intindi, ano? Ito pong flood control project. Dapat umanong balikan, ayon po kay dating presiding justice ang parotang ng Sandigan Bayan, dapat umanong balikan yung legal framework sa bansa kung saan pinapayagan ang mga partidong sangkot na maghain ng mga sunod-sunod na mga mosyon at apela, kaya po naaantala yung pag-usad ng mga kaso ng katiwalian. Binigyang diin pa niya ang tatlong antas ng pananagutan: civil liability, criminal liability at administrative liability. Yan pong inihain sa Sandigan Bayan. Yan po ay criminal and civil liability. Yan po ang pakay ng kasong yan. Paano nga ba natin matitiyak na maigagawad ang hustisya at mapapanagot ang mga kurakot? Ano-anong mga reforma ang dapat na maipatupad at ano-anong institusyon ang dapat na mabigyan ng ngipin o maitatag para po matiyak na hindi mapapaikutan ang batas? Paano po natin titiyakin na hindi na ito mauulit pa? Na hindi na mauulit pa itong ganitong klase ng iskandalo sa pamahalaan. Kaugnay po niyan, makakausap po natin ngayong araw ang isang anti-corruption advocate para talakayin ang mga reforma na dapat isulong, ang mga butas na dapat pong takpan at ang papel ng publiko sa pagtulak sa gobyerno tungo sa mas transparent, mas responsable at mas makataong pamamahala. Samantala, bago po yung ating tampok na issue ngayong araw, puntahan na muna natin ang ating mga mahalagang balita. Para po sa ating News Bites, nagpatupad ng price adjustment sa produktong petrolyo mga kumpanya ng langis. Sa abiso ng Shell, 20 sentimo ang rollback sa kada litro ng gasolina, habang 60 sentimo ang itinaas ng kada litro ng diesel at piso, at 30 sentimo sa kada litro ng kerosene. Nag-anunsyo rin ng kaparehong paggalaw sa presyo ng gasolina at diesel ang clean fuel. Nauna na po inihayag ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na magkakaroon ng magkakaibang paggalaw sa presyo ang mga produktong petrolyo ngayong linggong ito, at yan po ay dahil pa rin sa issue ng global supply, demand at geopolitics. Sa iba pang mga balita, sumuko na kayo. Yan po ang panawagan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga personalidad na ipinaaresto ng Sandigan Bayan dahil sa kontrobersyal na flood control project sa Oriental Mindoro. Mula sa 16 na akusado, 8 na ang hawak ng mga otoridad at kasama rito ang 7 opisyal ng DPWH na iniutos ng Sandigan Bayan na mapiit sa Quezon City Jail. 4 ang nasa labas ng bansa, kabilang po si dating Congressman Zaldi Co. Ayon po kay DILG Secretary John Vic Remulla, ang 3 iba pa na opisyal ng SunWest Incorporated at isang opisyal ng DPWH Region 4B na nasa ibang bansa rin ay nakikipag-ugnayan na sa mga otoridad at inaasahang magtutungo sa Embahada ng Pilipinas para masimulan ang proseso ng pagpapauwi sa kanila sa ating bansa. Ayon po sa Pangulo, wag nang hintayin pa ng ibang akusado na sila ay habulin ng mga otoridad at mas mainam na harapin nila ang asunto. Binalaan din ng Pangulo ang mga magkakanlong o tutulong para makapagtago ang mga wanted na personalidad na sila ay kasama rin sa pananagutin ng batas. Samantala, naglunsad naman po ang gobyerno ng Transparency Portal para ma-monitor ang mga proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang DPWH Transparency Portal ay mas komprehensibo kaysa sa sumbong sa Pangulo website. Umaasa ang Pangulo na sa pamagitan po nito ay maibabalik ang kumpiyansa ng mamamayan sa pamahalaan. Ito umano ay paunang hakbang pa lamang para maitama ang sistema at para maiwasan ang mga anomalya sa mga infrastructure project. Paliwanag po ng Presidential Communications Office, lahat ng impormasyon kaugnay ng mga proyekto ng DPWH magmula noong taong 2016 ay bukas sa publiko para ma-monitor ang pagpapatupad at makapag-report ng kanilang obserbasyon kaugnay ng posibleng anomalya. Magsisilbi umunong digital library ang DPWH Transparency Portal sa mahigit 247,000 na mga
mga proyekto ng DPWH. Ano po yung meron dyan sa portal na yan? Makikita po dyan yung detalye ng proyekto, kabilang na po yung implementing office, yung kabuang halaga ng proyekto, yung progress rate at kung saan galing ang pondo. Samantala, sibak sa pwesto ang commander ng PNP Drug Enforcement Group Calabazon Special Operations Unit at 14 niyang mga tauhan kasunod ng umano'y robbery rape sa isang grade 9 student sa Cavite. Grabe, kalunos-lunos itong nangyaring ito. Nangyari po ang insidente na kinasasangkutan ng 14 na pulis sa barangay Talabat 3 sa Bacoor City nitong Sabado ng umaga. Ayon po kay PNP Drug Enforcement Group Director Brigadier General Elmer Ragay, ang 15 ay nasa ilalim ng Administrative Holding Office ng PDEG. Isinama umano ang hepe ng grupo bilang pagtalima sa prinsipyo ng command responsibility. Maharap umano mga sinibak na pulis sa kasong administratibo at inihintay pa ang kasong rape na ihahain laban sa kanila sa Bacoor City Prosecutor's Office. 8 sa mga sospek ay arestado na habang 6 ang pinaghahanap pa pero may 4 na umanong nagpahiwatig ng pagsuko. Ang babaeng biktima ay kasintahan umano ng lalaking target ng bigong bypass operation ng grupo. At sa iba pang mga balita, sa oras na 16 na minuto makalipas ang alas 9 na umaga, formal na hiniling ng pamilya ni Reynaldo Bebot Momay sa Court of Appeals kahapon na siya ay kilalanin bilang pang-58 biktima ng Maguindanao Massacre. Yan po ay sa inihaing manifestation ni Attorney Gilbert Andres, ang Executive Director ng Center for International Law Philippines sa Appellate Court. Ang manifestation ay para rin sa 19 na iba pang biktima ng massacre. Hiniling nila sa CA na itama ang clerical errors dahil ang pangalan ni Momay ay hindi kasama sa listahan ng partido sa kaso kahit pa nagain na sila noon pang January 2020 ng Notice of Appeal. Sinabi rin ni Andres na ibinasura ng Quezon City Regional Trial Court ang akusado sa kaso ni Momay pati na rin ang hiling na danyos ng kanyang pamilya. Maguindanao Massacre nangyari po yung 2009. Nagkaroon na po ng conviction dun sa mga akusado dyan sa karumal-dumal na krimen na yan kung saan mahigit 50 ang namatay, kabilang na po ang mga mamamahayag. Sa atin pong pagbabalik, mamaya, antabayanan niyo po ang ating weather update, ang galaw ng bagyong Verbena. Mula po sa Pag-asa, ang oras po sa buong Pilipinas ganap ng 17 minuto makalipas ang alas 9 na umaga. Handa na ba kayong makitambay? Kasama sina Charlie Manalo at Comfy Manalo at mga guest hosts na siguradong may dalang kwentong inspirasyon, impormasyon at kasiyahan. Tuwing Lunes, tambayang paaralan, balitang campus, scholar kwento at tips para sa ating mga kabataang iskolar ng bayan. Miyerkules, tambayang kabuhayan, negosyo balita, tech tips at kwento ng tagumpay ng ating kabarangay. Biyernes, Barangay Talk, Usapang Bayan at kwentong party list. At tuwing Martes, 5:30 to 6:30 p.m. LGU Special, serbisyong publiko at proyekto para sa mamamayan. Barangay 13, Lunes, Miyerkules, Biyernes, 2:30 to 4 p.m. At Martes, 5:30 to 6:30 p.m. Dito lang sa DWAN 1206 a.m. May mga katanungan ka ba tungkol sa iyong karapatan o problemang hindi masolusyonan? Isang tawag lang at nandyan na si Attorney Bob Ferrer para umagapay sa iyo. Magbibigay boses sa iyong mga hinaing na dapat marinig. Bibigyang linaw yan dito sa Isang Tawag Ka Lang. Kasama si Attorney Bob Ferrer, 5:30 to 6:30 p.m. Dito lang sa 1206 a.m. Tag-ulan season na, kaya bago sumakay o magmaneho, heto ang mga paalala para iwas hassle, mapa-jeep, bus o kotse man.
Mag-check ng weather forecast bago bumiyahe. Sa mga driver at pasahero, mahalagang alam ang lagay ng panahon para handang-handa kayo sa biyahe o mag-stay home muna kung kinakailangan. Iwasang dumaan sa mga bahaing ruta. Mahirap ma-stuck sa gitna ng kalsada. Magdala ng extra payong, raincoat at sapat na proteksyon lalo na sa mga commuters. At syempre, drive safe sa mga tsuper ng PUJ, bus o private vehicles. Mag-ingat sa madulas na kalsada. Huwag magmadali, slow down para iwas disgrasya. Rain or shine, laging ready sa biyahe kasama ang IBC13, PCSO at DATV. Nagbabalik po ang ating programang Balitang Konektodo sa oras na 20 minuto makalipas ng alas 9 na umaga. Alamin na natin ang pinakahuling galaw ng bagyong Verbena. Nasa linya po ng ating komunikasyon ang weather forecaster ng Pag-asa, si Ma'am Charmaine Varilla. Magandang umaga po, Ma'am Charmaine. Yes, magandang umaga po sa ating lahat. Naritong ulat sa lagay ng panahon. Yung bagyo nga na si Tropical Depression Verbena ay patuloy na kumikilos pakanluran, hilagang kanluran. At sa nakikita natin ay nagkaroon na nga ito ng ikalimang landfall. Kanina nga yan na 7:40 a.m. dito nga yan sa area ng San Lorenzo, Guimaras. Patuloy pa rin nga itong may taglay na lakas ng hangin na maabot ng 55 km per hour malapit sa sentro nito at mga pagbugso na maabot hanggang 90 km per hour. At patuloy nga yung kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 20 km per hour. At nananatili pa rin nga yung abot na malalakas na hangin nito, yung radius, umaabot ng 200 km mula sa sentro. At base sa nakita nating senaryo, patuloy itong tatahak pakanluran, hilagang kanluran, maaaring dumaan sa katimugang bahagi ng Panay Island bago tuluyan na nga makarating ng Sulusi mamayang hapon. At inaasahan na maaari na bago pa mag-landfall or dumaan muli dito sa may northern parts ng Palawan o di kaya naman pag nakarating na sa West Philippine Sea, dito ito mag-intensify at maging isang tropical storm category. Inaasahan nga na tatahak nga yan dito sa West Philippine Sea hanggang sa makalabas ng ating Philippine Area of Responsibility ng Huwebes ng madaling araw. Patuloy pa rin nga nakataas ang ating wind signal number 1 sa may Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, northern and central portion ng Palawan, including Calamian, Cuyo, Cagayan, Silio Islands at mainland Masbate. Kasama sa Visayas ang Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at sa Mindanao. Kasama under signal number 1 ang Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, northeastern portion ng Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, northern portion ng Misamis Occidental at ang northern portion ng Zamboanga del Norte. Patuloy po natin pinag-iingat yung ating mga kababayan sa peligrong dala ng mga malalakas sa mga paghangin. And yung mga areas nga outside wind signal sa malaking bahagi ng Luzon at mga ilan pang bahagi ng Visayas at Mindanao, maaari pa rin nga makaranas ng mga pagbugso ng mga malalakas ng hangin dala nga ng hanging amihan at yung mga hangin na or yung mga area na inaabot pa ng malalakas na hangin nitong si Bagyong Verbena. Kaya muli, patuloy po tayong mag-ingat, hindi lamang yung mga areas na may nakataas na wind signal, kundi pati po halos sa buong bahagi ng ating bansa. And po dyan, in terms naman ng mga dami ng mga pag-ulan ngayong araw, malaking bahagi pa rin nga ng Visayas, dito sa may Southern Luzon, at dito nga sa may silangang bahagi ng Central at Northern Luzon, at yung dito sa mga northern parts ng Mindanao, makararanas ng more than 50 millimeters na mga pag-ulan at pinakamalalakas nga dyan dito sa may Quezon or Occidental Mindoro provinces, Western Visayas, maging Negros Island region at Palawan, dahil nga dito na area papalapit itong si Bagyong Verbena. Kinabukasan, asahan nga natin na malaking bahagi na nga ng Visayas ang mababawasan ng mga paugulan
Luzon dahil kalampas na nga yan dito sa kalupaan ng ating bansa at nasa West Philippine Sea. Ngunit yung shear line patuloy pa rin nga yung paglakas niyan at asahan nga na mas dadami pa ang mga paulan dito sa may silangang bahagi ng Northern Luzon. At pagsapit naman ng Huwebes na kung saan nakikita nga natin na maaaring nakalabas na nga itong si Verbena sa loob ng ating far, yung mga paulan na nga lamang ng mga malalakas ay manggagaling sa shear line. Dito lang yan sa may Apayao, Cagayan, Isabela at Aurora at maaari lamang yung umabot ng 50 to 100 millimeters. Kaya patuloy pong mag-iingat yung ating mga kababayan dahil sa susunod na 2 araw ay marami pa rin tayong malalakas mga pag-ulan na aasahan. At bukod dyan, patuloy pa rin ngang nakataas ang gale warning dito sa may seaboards ng Northern Luzon. Kaya muli, inabisuhan natin lahat ng sasakyang pandagat, especially nga yung mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat na ipagpaliban muna ang paglalayag dahil sa mga matataas na mga pagkalon. At yan ang latest Ma'am Charmaine, dalawang katanungan lamang po. Una, Yes, po. yung posibilidad na maglandfall po ulit itong bagyong Verbena. Yes po, kung titingnan natin yung kanyang latest track at wala masyadong pagbabago, posible pong maglandfall ito dito sa may katimugang bahagi ng Panay Island. So possibly, dito po yan sa may area ng Iloilo. And after po nan, maaari uling dumaan yan sa may northern parts ng Palawan. So, At meron pa po posibleng tayo mag-landfall ina-expect na at least 2 landfall pa po ulit. Bago tuluyang makalampas ng kalupaan po ng ating bansa. Nagdribble pala itong bagyo, ano ho. And then ma'am, itong nakikita ko po kanina dun sa satellite feed na galing po sa Pag-asa. Malawak po itong kaulapan, ano, pero kalat-kalat itong bagyong Verbena. Ito pong nararanasang pag-ulan sa Metro Manila and some other parts of Luzon, ito po ba ay dahil din sa epekto ng bagyo o dahil po dun sa binabanggit po kaninang shear line? So tama po kayo, ay yung nararanasan po natin ngayon dito sa may Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon at dito sa silangang bahagi ng Northern Luzon, yan po ay epekto ng shear line. At hindi po yan direktang epekto ng mga paulan galing dito kay bagyong Verbena at inaasahan po natin na magtutuloy po yan hanggang bukas. Alright, maraming salamat Ma'am Charmaine at kayo po ay patuloy na mag-iingat po dyan sa Pag-asa. Yes po, maraming salamat. Ayan po si Ma'am Charmaine Varilla, ang weather forecaster ng Pag-asa. Yun palang bagyong Verbena, 5 beses nang naglandfall. May na-anticipate pang panibagong landfall sa area ng Panay Island at Palawan bago po yan tuluyang makarating ng bahagi po ng West Philippine Sea, and expectedly by Thursday ay tuluyan pong makalabas ng Philippine Area of Responsibility. At kaugnay po ng ating nabanggit kanina sa ating pambungad, meron po tayong makakasama na isa sa mga tinitingalang anti-corruption advocate sa Pilipinas. Na kung pag-usapin po ng krimen at katiwalian, yan, isa po itong grupong ito na masigasig. Ano po? At kaugnay po niyan, makakasama natin ang live via Zoom. Pag-usapan po natin itong issue po ng katiwalian, especially ito pong flood control project na naihain na nga po yung unang bugso ng mga kaso sa Sandigan Bayan. Ano ba yung mga dapat na ma-improve sa mga institusyon? Meron bang kailangan maitatag ng mga bagong tanggapan? Paano natin mai-improve ang batas na meron po tayo para matiyak na maigagawad po ang hustisya at hindi na mauulit pa itong ganitong and any form of corruption for that matter. Ano po? Tawagin na po natin ang presidente po ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Sir Arsenio Boy Evangelista. Kasama natin live via Zoom. Good morning po, Sir Boy. Good morning, Cecille. Thank you for having us, VACC, Volunteers Against Crime and Corruption. Greetings of peace, justice, and truth and accountability. Good morning, Cecille. Oh, it's been a while, Sir Boy. Ano po? Nice to see you. Madalas again. tayong magkita sa Department of Justice at sa mga korte. Ano po, para subaybayan yung mga kaso ng krimen at katiwalian.
Tama po yun, Cecil. Hindi lang sa mga department offices, kundi sa field, no? Remember yung time ni Napoles from Luneta, doon sa SAF, no? Kung saan siya na-detain, na doon nakikita-kita tayo, magkakasama. Cecil. Nabanggit niyo yung Napoles, pagkatapos ng PDAF scam, meron pong nasundan po yan ng family scandal nung kasagsagan po ng pandemic. And here we are again, Sir Boy. Same old scenario, may mga bagong pangalan na lumutang, may mga lumang pangalan na nag-surface, malaking eskandalo na naman, and mas malaki dun sa mga naunang mga skandalo na binanggit ko po kanina. Yun po bang sistema na meron po tayo has created yung tinatawag po ng climate of impunity laban po sa mga tiwali? Bakit paulit-ulit na lang po yung mga ganitong eskandalo, Sir Boy? Oo. Ang pananaw po natin dyan, yung Kinapoles nga, ang tagline natin doon, the mother of all corruption. No? At akala natin ito na yung pinakamalaki. But then, because of yung kahidaan ng maybe batas, secondly, yung connivance, no? Yung conspiracy amongst the different department heads, yung even yung mga check and balance na departments, no? Namely from the lawmakers, legislative, even Senate, and yung check and balance sa ombudsman. Diyan nakita natin maraming cases, hindi naman hearsay ito, kakaroon mga preventive suspension, pinapark, then ang tagal-tagal ng resolution. Then we move forward sa isang ahensya na COA, Commission on Audit, na napaka-importante. But then, lately, nakita natin, tarnish. No? Yung isang commissioner, yung asawa niya, may mga kontrata na malalaki. So, now, it is a big syndicated crime. Wow. Yes. Naging crime group po ang present government system po natin because it involves widespread, systematic, and again, yung sinabi mo, with impunity, na walang katakot-takot, parang feeling nila, walang kulong, walang jail term. May nakulong during Napoles. Ilang senator yun, I remember, 3. But at the end of the day, ang mga nakulong, yung staff nila, Tony Cambe, at yung mga ibang small fry. So after, walang restitution, hindi nagbalik ng pera, yung ganon, yung culture of corruption with impunity that's killing us, destroying us. At again, Cecil, katulad ng sinasabi namin, a peso stolen from our national treasury is a direct blow on our economy and our future national security, no? Sanga-sanga na po yan. At even it will lead to yung breakdown ng peace and order. Kasi makita po naman natin dito ngayon, prices, yung presyo ng bilihin tumataas, gasolina, at yung yung exchange rate from yung US dollar to the peso is almost reaching 60. Food security, mga sibuyas, katulad niyan, wala man lang pa ng importation, ang nangyayari. So, Cecil, ano ba ang mga step? May mga namamatay because of corruption. Yung mga substandard na mga proyekto, di po ba, yung mga ghost project na dapat sana meant to save lives, hindi po na ipatayo. Kaya po may mga nasasawi pag may kalamidad. Sundan ko lang, Sir Boy, yung binanggit nyo kanina na sindikato. Kaya po nangyayari itong walang habas. Walang habas na katiwalian. Kasi ang binabanggit po ni dating Presiding Justice Amparo Tang, merong institutional failure doon po sa mga tanggapan ng gobyerno na mandated na lumaban sa katiwalian. Kasama po dyan ang hudikatura, ang tanggapan ng ombudsman, National Prosecution Service, local government, Sandigan Bayan, Pero ang binabanggit nyo, Sir Boy, kumbaga, worse than institutional failure,
mayor, kundi may sindikato na. Ano po? Yun po ba yung inyong binabanggit kanina, Sir Boy? Yes, this is a well-organized crime group, no, involving all three branches of government. Umpisaan po natin, Dahil po dun sa sistema na meron po tayo na hindi sapat, kagaya po na binabanggit ni former Presiding Justice Amparo Tang, kaya nag-gave way, kaya po nangyayari itong ganitong klase ng katubulian. Cecille, yung saka yung check and balance, mahina. It's not really working on a very high percentage, yung check and balance. Though pag tinignan natin, halos lahat naman ng department heads, branches of government, there is a very strong working mechanism. So ang sinasuggest nga namin isa dito para sa certainty of prosecution and finally conviction and jail term is yung number one, yung a very strong case build-up between number one, mga LEAs, no, law enforcement agencies, to mga prosecutors para they work together as partners and all the pillars ng criminal justice that includes yung all levels ng court, yung RTC, Court of Appeals, and again, itong Supreme Court in partnership again dito sa mga check and balance, no, Ombudsman, Sandigan Bayan, Commission on Audit, na dapat masilip nila anong pagkakamali, no? Bakit in broad daylight nagagawa ng mga agency heads, in particular itong pinakamalaki DPWH, in connivance with lawmakers in the halls of Congress, no? Alam naman natin sila yung nandiyan yung insertion, nandiyan yung parking, advance, dati ang tawag lang nga dyan for the boys, no? Ngayon yung mga terminologies na iba na. So ang ating hinihiling nga lang, dahil nakita natin it was done systematically. Yun yung mga terminologies of corruption. For the boys, SOP, pabaon, di po ba, may pasalubong pa. Pasasalamat. Oho, ano po. Yun yung yun nga ng ganun, ano po. Oo, and now it is very alarming kasi it's running to yung mga porsyento na hinihingi, no? Allegedly mga nasa 30%, 32% dun sa nagda-download, no? Dun sa mga nagda-download from the halls of Congress. Tapos ano pa matitira? Kaya nga nauuwi na lang sa ghost project. At nakita natin dito systematic talaga nabulag tayo in broad daylight. Kaya nga sabi namin, this is the greatest robbery in broad daylight. Masyadong ang atake sa kabanang bayan. So ito, nandito na tayo ngayon. Medyo nagkaroon ng yung government, yung stability ng ating gobyerno, medyo up and down, na walang certainty kung kailan matatapos ito. Alam mo, lahat ng balita halos ito na lang, para bang ito na yung naging buhay natin, nanonood tayo, parang telenovela, away ng tita, magkapatid, parang, pero one thing is certain dito, panay political survival, all parties, no? Namely, of course, the Marcoses and the Dutertes. Meantime, tayo nagsasuffer, tayo mga ordinaryong tao. So yun ang nakakalungkot dito. Ang VACC naman talaga, ang always panawagan po namin is truth, justice, accountability, at yung free from itong bansa natin, maging free from crime and corruption. Doon po kami madiin. But we don't call for the resignation
of President BBM, but it is but we are demanding, calling him na talagang yung last remaining years niya na walang hindi maging selective kahit kamag-anak niya, kahit pinsan niya, kahit si Speaker Romualdez should not be spared here. At and the President is on top of the situation dahil siya talaga mismo yung nag-update ng latest development tungkol po sa kasong ito, and siya rin naman po talaga ang nanguna na magkaroon po ng investigasyon. Binanggit niya po yan sa kanyang SONA sa kanyang State of the Nation address this year. Kaya po talagang naging here we are now. Meron nang nasampahan ng kaso. Parang pag-usapan natin, Sir Boy, meron pong dalawang mukha itong isyong ito. Una po, yung pong paano natin matitiyak na maigagawad po ang hustisya, gugulong po ang hustisya, hindi po ito mauwi dun sa mga previous cases of corruption, na scot-free yung mga malalaking personalidad na sangkot. And pangalawa, paano po natin matitiyak na ito po ay maiiwasan na o hindi na po mangyayari at all sa hinaharap. Siguro doon po tayo sa aspeto muna, Sir Boy, ng paano po natin what needs to be improved para matiyak na gugulong po ang hustisya. Una, yung lahat ng department heads should work cohesively, especially mga nabanggit nating mga check and balance government agencies, including yung mga LEAs. Dapat maging aware tayo, yung katulad yung gumawa tayo ng mga government websites, similar sa sumbong mo sa Pangulo. Or another one is to create isang independent commission enacted by law. Independent siya, permanent independent commission. Hindi siya yung OP, yung Office of the President. Hindi siya executive order created by the President. Kahit wala na si BBM, nandiyan po yun dahil batas na yun. So, yun ang inaasahan namin. At una, comprehensive, malakas, yung meron subpoena power at merong contempt. Pag hindi ka umaten, ikukulong ka. It should be composed of men and women of integrity, away or isolated from politicians. Yung mga para wala ng public perception na tainted o may conflict of interest. Again, uulitin ko, yung members should be away from yung mga politicians, like congressman, senators, maybe mga members ng academe, members ng media, or civil mga society organizations. Pwede, multi-sectoral, tapos may transparency, may information dissemination lagi kung what's happening. Yun ang isa siguro ang check and balance na independent from the office of the President. Kasi remember, nung time ni PRRD, na-create isang OP rin ang na-create, yung PACC headed by our founding chairman, si Dante Jimenez, Presidential Anti-Corruption Commission. Pero yon executive order lang. So now what we did is yung enacted by law. Medyo matagal yan, pero at least in the coming years na doon. Pangalawa nga, yung a very strong case build-up amongst dito, yung case build-up between the mga pillars ng criminal justice system. Nandiyan yung mga prosecutor, Sandigan Bayan, Ombudsman, lahat po, para wala silang kawala, yung certainty of jail term mauwi po doon. At so it will send a very strong message to would be, di ba, yung nagpaplano pa lang magnakaw sa kaban ng bayan, Habang
naririnig ko po yung mga binabanggit niya, Sir Boy, parang it should be whole of nation approach. Ano Tama po. Pati tayong mamamayan ay kasama po sa labang ito. Oo, yun ang importante, yung fifth pillar ng criminal justice. Ikaw yun, ako yun, yung community. Lalo na ngayon, because of the advent ng Gen Z or younger generations, lahat yan, may cellphone po yan. Well, sa social media, different platforms, that is more than enough. That is somehow, it could help by shaming them. Yung mga katulad ng mga nepo babies, yung mga ganon, kita nyo ho, natigil. Yung mga, di ba, yung mga ganon. So, lahat tayo, yung community, ang importante po dito Kasi nga, kung katulad may mga website created by Office of the President or other website na sumbungan ng bayan. In lieu with that, Sir Boy, ito kahapon in-announce po ng Pangulo, yun pong DPWH Transparency Portal, kung saan mamomonitor po ng mamamayan yung usad ng proyekto ng DPWH, yung mga kasama na po yung ibang detalye, implementing agency, saan galing yung pondo, and then in coordination po yan with the Philippine Space Agency para siguro makita, maiwasan yung mga ghost project o madaling ma-detect kung yun po ay ghost project. And then of course, very much welcome ang mamamayan na to send their observation dyan po sa DPWH Transparency Portal. What's your reaction on this, Sir Boy? We fully support those kind of out-of-the-box initiatives. No? It's about time na we adopt ditong new technology. Actually, matagal nang ginagawa yan, supposedly. Nag-attend ako ng isang bidding process. In-invite nila ako doon as an NGO observer. Tapos, naipo nila ako sa malayo, hindi doon sa center table. After that, sinabi ko, dapat may camera sa taas yan. Pag nag-o-open kayo ng sealed bid. That is a requirement, ginagawa yan kasi yung mabilisan lang ng Sir Boy diba? Yun lang, out of the box yun. Pero konti ang nakakaalam doon. But for the sake of transparency, yung mga portal na ganyan or yung mga applications that will support yung transparency para malinaw na walang hindi na-rig, hindi na ayos ang bidding, no? Yung procurement processes. So we salute. Yes, go ahead, Sir Boy. We support yung mga ganong out-of-the-box initiatives by the President. No? Dahil at least ngayon, nagkakaroon ng transparency. Yun lang naman ang gusto natin lahat. At least wala nang, hindi na sila makakalusot kasi may check and balance na. Tayo pa lang, initial pa lang doon sa procurement, doon sa downloading sa different provinces. Nasa batas ba yan, Sir Boy, yung binabanggit nyo na dapat bukas sa publiko yung pag-unseal ng bidding documents, yung bidding process? During that time, hindi ako pumayag na umalis na walang sagot. Tumawag yung nakamonitor pala yung from DBM na sinabi, tama ako, na it is a common practice. Kaya nga, right there, kung may mag-o-oppose noon, may failure ng bidding yon. Simply because walang top view camera. Oo. Na doon pala siya, kasama siya. From DBM yun, I remember that is in Pampanga. Nakalimutan ko na kung anong ahensya pero parang DPWH din So what I'm saying is transparency, yan ang sinisigaw ng bayan and accountability. Dapat ma-impose yung ganyang maging practice na gawing bukas sa publiko yung proseso ng bidding. Saka live tapos may camera. Saka dapat high definition yung camera, Cecille, para hindi tayo makuha sa bilis ng kamay. Baka mamaya yung pagbasa, marami. Kaya lang mauubos ang programa mo. Marami silang technique. Sige. Nababanggit nyo yan, Sir Boy. Ang Senado, in-announce po ito ni Senator Panfilo Lacson, na yung Bicameral Conference Committee
ay gagawin na rin pong bukas sa publiko ay via live streaming para to ensure na wala pong mangyayaring insertion, maiwasan na po yung nangyaring budget deliberation at the BICAM conference kasi doon po nangyari yung yung insertion. Itong ganitong initiative po coming from the Senate, do you support this as well, Sir Boy? Yes, we fully support yung ganyang initiatives for transparency at para wala na nga hindi maulit ito. Kasi makikita natin yung itong mga ito will not lie panay mga machines to. Yes. At we fully support yung gano'n. At least it's about time nga dapat noon pa nila ginawa yan. Pero again, sana hindi na po maulit ito itong greatest robbery in the history of our nation. At sobra to, it's running by the trillions. Kaya po ang tao galit, talagang galit. Yes. At hindi natin alam kung kailan huhupa po ito. But meantime, we are all pwede ko na sabing sitting ducks, nanonood lang tayo. Pero kumbaga, Sir Boy, meron na tayong mga small wins along the way. Yung mga ganitong reforms, we can consider this already na small wins. Maliliit na mga panalo. Tama po. Saka yung inaasahan po natin, yung pronouncement ni Ombudsman Rimulya na on or before December 15, na ito na yung mga big fishes, no? Pero kahapon, okay na rin yon initially, no? Yung may mga may district RD, no? Regional and other personnels from DPWH and other individuals na who connive, who conspire dun sa mga ghost projects. Nakikita natin dito may mga na inuumpisahan na. So sana Apo, sa part naman pala, Sir Boy, ng judiciary. Kasi kanina nabanggit niyo yung yung delay nung kaso, 'di ba? Kasi maraming mga motion yan na fina-file ng para ma-delay. Actually, isa po yung tinatawag na inordinate delay o hindi makatuwirang pagkaantala ng kaso sa mga nagiging basis para po mabasura ang isang kaso. So on the part of the judiciary naman, Sir Boy, what would you recommend para po mas maging holistic yung atin pong reforma? Dapat nga yun nga again yung case build up should be strong at for yung reasonable certainty of conviction. They have to partners with the law enforcement, also separate independent ng judiciary. Yes. sa ombudsman or COA, but then they can make a strong partnership for the case build up. Saka yun nga that will lead to a conviction. At sana yung mga cases nga pag strong ang for the judiciary, pag strong yung case build up, magiging no bail po ito, so kahit na okay lang yung kahit na tumakbo ng 13 years yung kaso, basta no bail lang. So we are all watching, multi-sectoral media, NGO, civil society, and the whole nation, and lahat ng Filipino people. Siguro ngayon mag-iingat na talaga sila at matatakot na sila dahil nakita natin ito, sabi nga mga 4-5 senador ang makukulong, mga department heads, and even sana sa Congress, ayan, may warrant of arrest na rin si dating Congressman Saldico or a possible tip of the iceberg pa nga lang Sir Boy, itong unang bugso ng kasong ito.
dapat may makulong talaga yung accountability. Kasi ang kinuha po nila sa atin, trillion eh. So let's wait. Kami sa VACC, we are waiting for this one of the biggest rally on November 30. We are praying na it must be peaceful. Just pahayag lang natin yung kami ang sigaw lang po namin diyan kasi is transparency, accountability, justice, and truth. Yung huli, yung truth, yung katotohanan. Sino ba ang kumumpas dito? Sino ba ang mastermind dito nung isang big conspiracy na attacking our national treasury by the trillions, Cecile. Alright. Very well said, Sir Boy. Mas mahabang diskusyon pa po sana ito, no? Pero kinakapos na po tayo sa oras. Pero we will be glad to have you back dito po sa ating programang Balitang Konektodo in the coming days po, Sir Boy. Marami pong salamat. Hi, Cecile. Thank you for having us, BACC. Mabuhay po kayo. Till next time, see you again. Salamat po. Salamat po, Sir Boy. Ayan po si Sir Arsenio Boy Evangelista, ang presidente po ng Volunteers Against Crime and Corruption, ay isa sa mga masugid na nagbabantay sa mga issue ng krimen at katiwalian sa bansa. Ito, puntahan po natin itong ating isa pang segment na throwback tayo. Sa petsa pong ito noong 1910, itinatag ang kauna-unahang Filipino insurance company, ang Insular Life Assurance Company, sa Etiague Street sa Quiapo, Maynila, nina Leon Muser at Antonio Maria Barreto. Sa kasalukuyan ng Insular Life, ang isa sa mga nangungunang Filipino life insurance company. Ang araw din po ito ay dineklara ng United Nations General Assembly bilang International Day for the Elimination of Violence Against Women. Maganda rin palang mapag-usapan itong isyong ito. At para po sa ating quote of the day, mula po sa Proverbs chapter 16 verse 32. He who rules his spirit is mightier than he who takes a city. Mas makapangyarihan ang nakakapangasiwa o nakakakontrol sa kanyang sarili kaysa sa nakakasakop sa isang lungsod. Ang dami nating mga natutuhan mula po kay Sir Boy Evangelista. Kasama na dyan yung dapat gawing permanente na yung Independent Commission on Corruption. Hindi lang isang executive order, kundi eventually maging isang Republic Act na para mas matutukan itong ating laban sa katiwalian. And of course, yung mga reforma sa hanay po ng prosekusyon at maging sa hanay po nating mga mamamayan how to be actively involved dito po sa ating pagbabantay sa kaban ng bayan. And on that note po, pansamantalang magpapaalam ang ating programang Balitang Konektodo. Antabayanan niyo po ako muli bukas, alas 9 na umaga hanggang alas 10 na umaga. Susunod na po ang programang Kapwa Ko, Sagot Ko, kasama sina Naomi Tiburcio at Justine Punsalang. Sports fans, game na! From local arenas to the world stage, lahat ng aksyon, lahat ng kwento, nasa iisang show. Kasama ang veteran sports journalist na si Bill Velasco with live interviews with your favorite sports personalities dito sa Pilipinas at sa abroad. Don't miss the game sa Hardball with Bill Velasco every Monday to Friday, 11 a.m. dito sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 a.m. The future of AM radio. Are you talking to a real person online or just another troll spreading fake news? Here's how to spot a troll. Newly made account? No real photos or suspicious profile details? Posting the same misleading content repeatedly?
Don't get fooled. Fact check, report, and block disinformation. A public service reminder from IBC and DWAN 1206 AM. Stay sharp. Stay truthful. Gusto mo bang maliwanagan ang iyong problema sa legal na pamamaraan? Mga payong tiyak na may legal na batayan at mapagkakatiwalaan. Lahat yan ay bibigyan linaw ni Attorney Melissa Arnesto tuwing Huwebes, 5:30 p.m. to 6:30 p.m. Dito sa The Legal Weapon sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 AM, the future of AM Radio. DWAN 1206 News Alert. Ratsyada muna ng mga maiinit na balitang dapat niyong malaman. Ako si Relza Magsumbol. Magandang umaga. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga pinuno ng ahensyang tumutulong sa implementasyon ng arrest warrants ng mga individual na may kasong graft at malversation hinggil sa flood control scams. Kabilang sa meeting sina Interior Secretary John Vic Remulla at Acting Justice Secretary Frederick Vida. Sumali rin sa panayam sina PAOK Executive Director Benjamin Acorda, Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. at NBI Officer in Charge Angelito Magno. Sa kasalukuyan, 8 na sa 16 na sangkot umano sa maanomalyang flood control projects sa Oriental Mindoro ang nasa kustodiya na ng otoridad. Samantala, naglabas ng panawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa 18-day campaign ng End Violence Against Women. Iminungkahi ng Pangulo na ang pagprotekta sa karapatan ng kababaihan ay dapat maging perpetual mission at advocacy. Hinimok ni Pangulong Marcos ang publiko na maging isang henerasyong namumuhay ng mapayapa at walang karahasan. Dagdag dito, tiniyak ng Pangulo na patuloy sinusulong ng Philippine Commission on Women ang mga programa para sa kapakanan ng kababaihan. At yan ang mga balitang dapat niyong malaman. Manatiling nakatutok sa ating social media accounts para sa updates. Ako po si Relza Magsumbol. Magandang umaga. DWAN 1206 News Alert.